Meron to. So, ball or dona. Antayin nyo pag pumayat ako mga aji. Ako mismo nagsasabi sa inyo. Pakita ko yung small clip. Ito mga aji, small clip lang yan dati. No? So, dati kasi mga aji. Bebe tataob na. So, warak mga aji, no? So, gagambino pa rin to. Content na natin yan mga aji, no? Kita nyo itong plastic na to. So, ilalagay natin dito yung pinakamalaking Jensen na gagamba sa aking gagambang Japan natin. Pero yung gagambang Japan hindi pa last size. So, para makita nyo lang yung difference, yung pinagkaiba nun. And dahil marami nagko-comment sa inyo, kasi lumulobo na tayo, lumamalas na tayo, tumataba na tayo. Which is true naman. Kasi alam nyo kung bakit mga aji. Pag mataba ka, marami kang pera. Yun o. Yun mga aji. Pag mataba ka, marami kang pera. So, alam nyo naman kung bakit mga aji, no? So, pakitaan ko na yun yung maliit na clip, no? March 1 sa March 2. So, yan mga aji yung March 1. Tapos yung March 2 naman ito. So, easy Bugatti, no? Hindi ko natitignan mga aji kung magkano yung pinangalo ko dyan. Pero makikita nyo naman na ibang number yan parehas, no? So, magkaibang araw yan. Yan yung panalo ko. And sa nakakita mga aji, I hate to admit it mga aji. Pero nag-try ako ng sabong. Yun, pumutok talaga. 5K ko, 31K na ngayon. So, yan mga aji. Pakita ko siya. Kita ko lang kayo ng konti. Ano yan. So, ito mga aji hindi to suggest sa mga bata. Ayaw kong maglaro kayo. And lalong-lalo na mga aji. Ayaw kong mini-message nyo ko na makikisabay kayo. Tapos sasabihin nyo sa akin, wala kayong trabaho. Kailangan nyo ng pangbayad sa ganito. Kailangan nyo ng pangbayad sa ganito. Ayaw ko po ng kasabay na ganun mga aji. Kasi ang sugal mga aji is yung dapat extra na pera mo lang ang pangsusugal mo. Huwag kang magsusugal na palulong ka. Huwag kang magsusugal na wala ang extra pera. Kasi, mga aji, this is not a game for you. Pero, again nga, sabi ko, talent-wise to, kung sa gagamba, sipat pilates talaga. Kung marunong ka, naglalaro ka ng gagamba, napakadaling manalo. Hindi naman sa nag-ano ko mga aji. Yung sinasabing araw-araw panalo ko, pero, maunahan man ako ngayong umaga or maunahan ako ngayong araw, kayang-kaya kong bawiin kasi alam ko yung galaw ng gagamba. So, yun. Kasi kita ko yung galaw ng gagamba. And yun nga, punta na natin yung video and yan, nakikita na. So bumili na lang ako ng aquarium dito. Kasi yung anak ko mga aji, gustong-gusto niya, no? Gustong-gusto niya na nagpapakain siya ng isda. May pinagawa pa ako sa labas and nalagyan ko pa ng mga koy yun o ano. And yan, meron to. So ball or dona. Antayin nyo pag pumayat ako mga aji. Ako mismo nagsasabi sa inyo, pakita ko yung small clip. Ito mga aji, small clip lang yan dati, no? So, dati kasi mga adik. Kahit magtanong ka, no? Alam mo yung pag-isipot na kami walang gloves mga adik. So, wala. Kahit walang gloves, no? Lalabanan ko rin sila mga adik. Kung makita lang ni makagago ito mga adik, ako yung bitahan niya. Kung mismo nagsasabi sa'yo, 5'7" siguro, nothing is impossible. Ewan ko lang mga aji. Kahit yung UFC gloves na lang, walang takedown, stand up lang, kahit 5'7" siya. Gusto ko kasi yung mga ganun mga aji, matataas yung self-confidence kasi ganun din tayo. So, tingnan na natin yung gagamba, no? Sisilip na natin dito. Hinihingal ako. So, yun yung mga aji, no? Ito mga aji, nandun na lang ha. Ito mabigat-bigat. 8 kilos to mga aji. 8 kilos to ang tubig nito. So, pag nasipa ko si Bon ng ganun mga aji dito, game over mga aji. Baka matulog yun. So, hindi ko na lang pakita yung suntok ko mga aji. No? Pero pag sumuntok tayo mga aji, ganun kagad yun. So, sabihin nyo nang mayabang ako mga aji pero gusto ko silang makalaro. Tingnan ako. Pero kung ma-invite ako mga aji, 1 month lang, papayat ako. Bukas na bukas, di na ako kakain. Patay hiningal ako agad, ganun pala. Wala pa mo lang ano.
Pero dati mga Aji, yung kalakasan ko, hindi ko na naikwento, no? So nakita niyo naman yung katawan ko kanina. Ganun ako, no? Hiningal ako. Pero yun na, nasagot ko na yung ano nyo, ba't ako nananaba mga Aji? Marami tayong pera. So, lagay na natin to. Malapit na to magbalat mga Aji. Mamaya, lagay na natin, Malapit na tong magbalat, no? Iko-compare lang natin kasi. Sige, diyan ka. Umakyat ka. Tapos, ito yung pinakamalaking gensan, no? Yung dito, no? Pinakamalaking gensan. Pinakamalaking gagamba to mga Aji. Sa lahat ng gagamba na hawaan ko, ito talaga. Kasi kahit sang derby yan ako pupunta, kahit saan ako pupunta, ito pinakamalaki, no? So, maliit na siya tignan ngayon kasi nga luma na siya, no? Pag luma kasi yung gagamba mga Aji, lumiliit yan, no? So, hindi nakakaalam dyan. Parang matanda din mga Aji. Pag tumatanda yung tao, lumiliit siya kasi nga kumukuba siya, no? Ganito din yung gagamba. Kasi nawawala yung pagiging crispy ng gagamba, no? Andali. Natin sa inyo. So, ganito yan, no? Yan. Oh. So, ship na po. Pakimine na lang, sir. Mga sir, pakimine na lang po. Pakimine na lang, no? Bound to Manila. Bound to Manila, mga Aji. Bound to Manila. So, super na super, mga Aji. Tingnan nyo naman yung size ng gagamba na yan, mga Aji. Ito. Oh. Lalo pag inipit yan, mga Aji. Wala na, hindi yun nakasama yung paa niya sa likod mo. So, bound for Manila po. Biro lang, di po pinagbibenta to, ah. Yan. Titingnan natin yung size niya, mga Aji. Kasi magmumult pa to ng isa pa. Kasi ganito mga Aji, explain ko sa inyo bakit magmumult pa to. Tignan niyo yung gilid ng gagambang Japan. Ayan, oh. Yung extra niya na ano. Sa may ulo niya, napakalaki pa ng siwang, no? So, ibig sabihin mga Aji, ang laki pa nung ilalaki ng gagamba na to. So, mga 1 week na lang siguro magmumult na to, no? Magmumult na to within 1 week. So, abangan nyo 1 week na lang. So, ito yung pinakamalaking gensa na nakita ko sa lahat. Sa lahat mga Aji. Wala talaga to. Walang katapat to mga Aji. Kahit saan ko to dinala, no? Kasi gensan ako naglalaro mga Aji. Gensan kami. So, kahit saan ko na dinala to, walang katapat yan. Lalo pa yung manipis pa siya, no? Sobrang laki niya tignan nung manipis pa siya. Salmon to mga Aji. Super salmon ang size nito. Ayan, tignan nyo. Yung puwet niyan mga Aji, saka yung paa niya, yan, oh. Tabingi pa yan, ha. Hindi pa naka-straight yan mga Aji. Tabingi pa yan sa lagay na yan. Tabingi pa yan mga Aji. Ayan, tignan natin, ha. Ayan, oh. Tignan nyo na lang mga Aji. Lampas na lampas yung puwet niyan, saka kamay niya. And nakatabingi pa yan. Hindi pa yan naka-straight mga Aji na tulog. Pag straight na tulog yan, naka-bend. Ang laki talaga nito. Lalo naka-bend yung paa niya na ganyan, oh. Naka-bend. Kasi nakaganyan siya unti. So, imbis na naka-straight na mahaba, nakaganyan pa siya. So, imbis na nakaganyan, ha. Nakaganyan pa yan. So, tignan nyo. Lampas na lampas yung likod niyan. Ayan, oh. Lampas na lampas yung likod niyan. Napakalaking. Kasi paa niya dala sa likod, oh. Tingnan nyo gano'ng kahaba, oh. Ayan, oh. Hindi pa nakabinat talaga yan, ha. Nakaangat lang yan, mga Aji. Pero ito talaga, malaki talaga to. Ayan, oh. Tingnan nyo yung gagamba, ha. Ayan. So, ito naman yung isa. So, ang lalaking gagamba nito. Ayan, oh. So, malapit na mga Aji. Abangan nyo yung iba. Siguro papakita ko sa inyo yun. Pagdating nung pahamugan natin na ginawa ni Yeds and Jay, ano, ng kaibigan natin napakagaling gumawa ng pitak, no? So, yan. Nakikita nyo naman gaano kalaking gagamba yan. Ayan, oh. Almost tabunan niya yung 5 piso, no? Ayan, oh. Unting-unti na lang mga Aji. Unting-unti na lang. Ayan, oh. So, ganun-ganun pa man, no? So, yun lang mga Aji. Gusto ko lang pakita sa inyo to. Comparison lang. Eh, na-distinguish natin sila, no? Ang Jensen na gagamba, so, mas mabalahibo yan. And, yung mga carapace nila, yung likod, iba-iba yan, no? Hindi tulad ng gagambang Japan is, parang ganyan lang yung itsura. So, ako na baby ka na. Parang mga ganito lang yung mga itsura, no? Pero ang kulay nito mga Aji, rare to. Yan yung mga ganyang kulay, no? Kasi namumula-mula yan, lalo pag umaga. Yung paa niya, parang namumulan dahil sa balahibo niya na napakakapal. Ayan, oh.
Balahibo niya na yan. Sa mata namin to mga Aji, nag-orange yan. Parang nagpipink na pula. Parang fire leg na datingan, no? Parang ganun. Nagpipink yan, lalo pag umaga. Masinagan ng araw, gabi na kasi ngayon mga Aji. Eh, no? Makikita nyo naman sa paa niya, no? Parang may ano siya, nagpipink. Parang ganun, namumula or pink. Pinkish yung paa niya. Tapos ito naman, malaki din talaga tong Jensen na to. Napakalaki na ito. Sobrang laki na ito. Wala talaga to mga Aji. Lahat ng pinakamalalaking gagamba na nila doon, ino-8 lang namin. 8 lang or 7. Yun yung pinakamalalaki doon. So, ito talaga yung pinakamalaking gagamba na nakita namin. And, yun. Tingnan natin mga Aji. Mga 1 week. Bigyan nyo ako ng 1 week. Pag nag-molt pa to, saka ko na imimate, no? Imimate na natin to pag nag-molt pa. Pero tingin ko mag-molt pa to. Yan, no? Yung 5 piso nawawala na, no? Yan, no? Sige, taas mo, baby. Bitsura mo ng taas. Taas pa. Taas mo pa yung... So, nawawala yung 5 piso sa kanya. Grabe nagagamba to. Napakalaki. So, isipin nyo, no? Ito. Versus ilang gagamba, no? Ilan ang papahirapan nito. Pero hindi ko to panlalaro, mga Aji. Wala namang kalaban to, eh. So, yan, napakalaki. And magmumult pa yan, mga Aji. So, yun lang, mga Aji, no? So, sana napasaya ko kayo. And sana nag-enjoy kayo. Nakita niyo yung comparison ng gagambang Jensen. Pinakamalaki na po ito. Wala nang ilalaki pa dito. Kasi alam niyo yung mga gagamba na pag malaki, pag nakita niyo, nalulula kayo. Ganito yung gagamba na yun. Nakakalula siya, no? So, try ko siyang ilabas. Kasi matanda na to, mga Aji. Lumiit na rin to, tignan na. Lumiit na to siya kasi makapal na yung tiyan niya. And matanda na kasi siya, no? Parang lumiit na siya, tignan, no? Ayan siya. Ayan. Lumiit na siya, tignan, no? Pero malaki pa rin to, mga Aji. Pag dinadala mo sa derbihan to, hindi pa rin naman mapapalaban. Saka wala nang kondisyon to, no? Pet, natay yan. Pet na lang natin to. So, yun lang. Again, sana nag-enjoy kayo. And abangan nyo yung pagbibreed ko ng ganito. Jensen na gagamba. Ibibreed ko sa gagambang Japan. So, inaantay ko lang. It's either lalaki yung... Ano ba? Lalaki yung gagambang Jensen or lalaki yung gagambang Japan. So, pag may lumabas na lalaki dito, imimate ko sila dun sa normal nating gagamba. Malaki na. Sana ito mamated, no? Kasi hindi pa to mated, mga Aji, kasi ilang beses ko na to pinalaki yung tiyan niya, hindi nangingitlog. So, ibig sabihin, hindi siya mated. So, pag na-mate na natin to, mga Aji, ang gagamba kasi ganito yan, no? Hindi na lalaki yan. Once na nangitlog ang gagamba, hindi na lumalaki. Pero pag hanggang di pa nangingitlog at bata pa, lalaki at lalaki yan. Depende gaano kalakas kumain. So, yun ang abangan nyo sa akin. And, ano pa ba? Basta abangan yung mga channel natin. YouTube or Facebook. And, sa mga... Ano pa ba? Hindi pa nagtatalpak dyan, so tumalpak na kayo. And please lang, huwag niyo po akong i-message kasi nandiyan naman yung number ko, alam niyo naman akin yan. Huwag niyo po akong i-message o i-text na nagmamakaawa kayo, wala kayong trabaho, mga ganun. Kasi hindi naman sa pag-ano, kung mapanood mo to, sir, kung ganun ang sitwasyon niyo, wala kayong trabaho, wala kayong source of income, naghahanap kayo pang bayad ng mga bills niyo, naghahabol kayo ng ano, please lang po, huwag kayong magsugal. Kasi itong sugal na to, hindi to para sa inyo. And tandaan niyo, mga Aji, sugal to. So, marunong man ako, hindi 100% na nananalo. Hindi 100% na nananalo ako. Kahit silip na yan. Kasi parehas may pangil yan, mga Aji. Meron at meron chance tayong matalo. So, pag natalo tayo ng ganun, or dikit, tumataya ako ng dikit. Yung dikit talaga, at sumasabay kayo. Pag natalo, mga Aji, yun ang ayaw ko sana mangyari sa inyo, no? Na ganun, na matalo kayo. So, yun yung iniiwasan ko. Kaya sabi ko sa inyo, magsugal kayo kung may pera kayo. Wag bawal sa bata. And, sa marunong, suggested ko sa marunong, kung hindi kayo marunong, huwag nyo nang laruin. Pero alam mo yun, minimal knowledge lang. Yung pinsan ko nga dito, mga Aji, ilang beses nang nanalo, halos araw-araw na nanalo. Kasi nga, ginagawa lang naman, panoorin nyo lang yung in-upload kong video, no? So, nandun yung mga pointers nun, mga Aji. And, ano pa ba? Basta yun, huwag nyo akong mini-message, huwag kayo nagmamakaawa sa akin dahil wala kayong trabaho. Mga Aji, hindi sugal yung, alam mo yun, hindi sugal yung yung solusyon sa problema nyo. Unang-una, kasi walang-wala na kayo, magsusugal pa kayo. Yun ang masama doon. So, wag po kayo magsusugal kung wala kayong puhunan or wala kayong source of income. Kasi ito yan, mga Aji, hindi man sa ano, pero pag nakakaluwag-luwag kayo, mga Aji, at magsugal kayo, yung wala kayong iniisip, hindi mabigat magsugal, napakadaling manalo. Pero kung naghahabol kayo ng talo, naghahabol kayo ng para sa ganitong rason, pangbili ng gatas, pangbili ng bayad ng renta, pangbili ng kung ano-ano, pangbayad ng kung ano, makatulong or ganun, pandemic. So, huwag niyong gawin yung ganun, no?
So, mas maganda na may extra kayong pera, may source kayo ng income nyo or kung ano man. Pero kung tambay kayo mga kaji, ang galing nyo sa gagamba, sige laruin nyo. Kasi skill-wise to, hindi to tsamba-tsamba. No? Skill-wise talaga to. Kasi nga katulad ko sabi ko, hindi man sabihin ko araw-araw panalo, no? Pero araw-araw talaga. So kasi natatalo man ako mga kaji, kayang-kaya kong bawiin. Yun talaga yun. Kayang-kaya kong bawiin po. And pag nagsusugal ako mga kaji, alam na mga kasama ko yun na malaki ako tumaya. So yun mga kaji, no? Kayang-kaya ko kasing bawiin. So matalo man ako ng straight dalawa. Mga 3 laban, nakasilip ako. Taya ako 5,000, 7,000, 10,000. Yun lang ang kadalian mga kaji, no? So nasa sa inyo yun. And again, ako po si Gagambino. Sa mga hindi pa tumalpak dyan, sa mga gusto ng Lucky Link dyan. Grabe mga kaji. Gagamba, manok, lahat na mga kaji. So sinuswerte tayo, binibless ako ngayon. And abangan nyo lang. Hindi man ako nag-ano mga kaji, pero tumutulong tayo, nagbibigay tayo. Alam nyo naman, simulat sa pool, hindi po ako madamot. Yun ang masasabi ko lang sa inyo. Simulat sa pool, hindi ako madamot. So grabe ako magpag-giveaway sa inyo. Grabe ako magpagusto sa mga subscriber ko. Grabe ako alam mo yun, magpalaro. So yun lang, abangan nyo. Pero ngayon siguro, baka nyo ako magpalaro ng ganun. And gawin ko siya live. No? Gusto kong tumulong sa tao. May makita man akong ganito, may makita akong ganyan. Alam mo yun. So again, yun lang. Ako po si Gagambino. And sana Bon, no? Makagago or sino man, bigyan niya ako ng kalaban. 5'3", 5'4". Timbang tayo ng 55 kilograms. Boxing or kahit saan, mga kaji. Basta gusto ko, vlogger din, no? Hindi yung professional na boxer, no? Vlogger din. Laruan ko kayo. Kahit wala na akong talent fee, pero pupusta ako sa sarili ko. Laro tayo, no? So yun lang po. God bless sa inyong lahat.